Nalaro kayo sa Delta. Kaya ako nakaasa sa mga. Ay, tama nga ito. Alis ka na! Ingat! Mag-aasama Sabot, masaya pa niya si anak man mo. Pre! Spot! Magkano ka dito? Sino babae mo? Sino babae mo? What? Sira na, no? Ang bago. Halimaw mo yun. Ang bago. Sakto yung sa luwi ko. Yung kanina ko alam ko. Ba't kumano na? Ang bago siya. Parang dapat ka. Dapat mo gusto na ano. Kajida. Oh.
Tago daw ng mga to.